Samantala, sa ating pong mga detalye ng ating balitang regional, halos 500,000 po na individual ang nahuli sa Rehiyon 1 noong nakaraang taon. Karamihan sa mga ito ay dahil sa paglabag sa batas trapiko at ang iba pang mga lokal na ordinansa ayon sa ulat ng Police Regional Office or PRO1. Ang mga operasyon ay isinagawa katuwang ang mga lokal na pamahalaan upang mapanatili ang kaayusan at kaligtasan sa mga kalsada. Batay sa datos, 408,333 ang nahuli sa paglabag sa Transportation Code at Traffic Ordinances bilang tugon sa pagtaas ng insidente ng vehicular traffic sa rehiyon na kadalasang dulot ng overspeeding at reckless driving at iba pang paglabag ng mga motorista. Sa pamamagitan ng administrative fines mula sa mga lumalabag, nakakolekta ang kabuuan po na 199,095,824 pesos, kung saan naanguna ang Ilocos Sur sa koleksyon habang ang Pangasinan naman ang may pinakamaraming bilang ng mga nahuling individual. Ayon sa PRO1, ang pagpapatupad ng batas trapiko ay hindi lamang nakatuon sa koleksyon ng multa kundi sa pagpapalaganap ng disiplina, pagpigil sa mga aksidente at pagpapanatili ng kaayusan sa buong rehiyon. IFM News. IFM News. IFM News.